Hello guys, this is Arki Samore at the service to care and to share. So ngayon mga kadyangja, meron tayong gawin ngayon na ano lang tayo, maglakwatsa lang tayo dito sa San Carlos City. Coffee shop. Coffee shop? Tama ba yun? Ayan guys, maraming ano dito guys. Iwan ko, basta marami. maraming ano, maraming magandang pasyalan ba, ganyan. So, ayan guys. Dito tayo sa isang park ng mga bata. Dito pwede kang maglaro. Kung mayroon kayong bata guys, pwede kayong maglaro dito. Dito guys, pwede mong apakan itong grass. Walang magsisita sa inyo dito. Pwede kayo tumapak sa grass. O sa damo ba? Grass ha? Grass. Grass. Tinatawa ko lang kayo guys kasi mahirap naman kung ano. Alam mo ba guys, sa sobrang layo ko ng nilalakaran ko guys, yung motor ko guys, naiwan ko doon sa kabila. Kaya kung umuwi ako ngayon, maglalakad pa ako. Tignan mo kung gaano ko galing. Yan na. Ito po ang vlog natin ngayon guys. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano ba talaga ang Sinter Mall. O ang kabuhuan ng Sinter Mall. Nung unang vlog ko dito, parang kalahati natili lang tayo sa isang lugar. Pero ganito talaga yun guys. Sobrang laki ganyan. Yan ganyan, yung nakita nyo guys, hotel yan guys. Maganda yung hotel na yan. Nakapasok na ako dyan, kasapa. Isang bisis lang. Ayan guys. Yung sa banda doon, yung maraming tao guys. Doon sa banda doon, yung maraming tao ganyan, doon. Ano yun, may bilihan din yan ng mga isaw ganyan, yung mga fishball, ganyan. Masarap. Kaya guys, kung pumunta kayo dito sa San Carlos Occidental, sobrang ganda talaga guys. Kung napagod ka sa biyahe, dito ka pumunta agad sa Sinter Mall. Nako guys, mawala talagang pagod mo sa linis ng amoy ng hangin, sa fresco, sa fresh air. Talagang sa lahat ng pinuntahan kong lugar guys, dito lang ako nabangha sa San Carlos. Dahil dito lang may tinatawag na Sinter Mall na hindi pala mall, hindi pala building. Sinter Mall na park ba? Yan ito guys yung tinapakan ko guys. Ito ay Sinter Mall. Sinter Mall kasi lahat ng tao dito nandito pagsapit ng hapon, bilhin, ganyan. Ito guys, City Hall na naman to. Ito po ang City Hall nila. Ayan. Ginagawa pa nila lagi yung City Hall nila, hindi pa tapos. Ayan. Ngayon guys, pupunta naman tayo sa ibang sulok guys. Kaya samahan nyo ko lagi guys. In 1, 2, 3, go!
welcome back guys. Ayan guys, nandito naman tayo sa tagiliran ng hotel na pinakita ko nyo kanina. Ayan guys, dito naman tayo sa ibang sulok. Ganun din guys. Masyado naman itong malaki talaga. Ganun din, malinis din. Kakaano pa lang yung grass na dinaanan natin, cutter pa lang. Yung yung parang cutter sa soccer field. Soccer field. Tama ba yun? Bahala na kayo, mitindi guys kasi hindi ko na alam minsan na yung ano bang pinagsalita ko. Ikaw na kayo nang bahalang mag-intindi guys. Bisaya kasi ako kaya hirap ako mag-Tagalog pero pinilit ko para maintindihan nyo at para magiging masaya kayong manood sa aking video. Kaya sana naman maawa na lang kayo, huwag niyo skip yung ads. Joke! Ayan guys, ganun din. Meron din naglalaro ditong soccer. Anyan. Pero nandito na tayo ngayon sa likuran ng hotel. Ayan. No, nakita niyo naman kanina yung view ng hotel kanina yon. Nandito naman tayo sa likuran. Ganun pa rin, marami pa rin marami pa rin ibig sabihin bakit ito ginawang Center Mall. Ginawa ito Center Mall kasi dito yung imbis na sa mall yung mga tao magpupunta, dito na yan. So alam niyo na guys kung bakit ito tinawag na Center Mall, no? Kasi imbis na pupunta yung mga tao sa Center Mall, dito na sila umupo. Walang aircon dito guys, pero ang lamig. So ayan guys. So ito na po ang buong inikot na natin guys. Hindi naman lahat inikot natin pero nakita nyo naman sa camera kanina. Kita nyo naman. So yun ang buong Center Mall guys, yung inikot natin sa camera. Yun ang buong Center Mall. Sobrang laki talaga, ang linis pa. Ayan, dito din tayo nagla-live lagi. Yung Krasotchi nila guys. Mula dito hanggang doon sa sulok yun guys. Sobrang dami. Kaya pag namulaklak yung lahat, ang bango dito guys. Kaya sobrang sarap pasyalan dito guys. Ayan. At dito din sa San Carlos guys. Dito guys, marami din tao ditong makilala na sa social media, sa sa lahat ng social platform. Marami dito sa San Carlos. Hindi ko lang pwedeng banggitin kasi bawal eh. Basta marami dito guys. Ayan guys, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong pagpanood sa aking facial vlog or documentary vlog. Ito po ay pinakita ko lang sa inyo kung gaano ba kaganda ang Center Mall. Maganda talaga guys. Kung taga Negros kayo, pupunta kayo ng Occidental, alam nyo na guys kung saan kayo mamalagi. Dito na lang kayo sa San Carlos. Kasi sobrang ganda, sobrang linis, sobrang Kaya guys, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong pagpanonood. Lagi kong sinasabi sa inyo, huwag kalimutang magdasal araw-araw at mahal na mahal ko kayo. Bye-bye!